Morning po. Ito uli si Mang Bitoy, ang inyong friendly neighborhood. Medyo naputol lang kanina. Walan tayo ng baterya. So, ito na yung continuation part 2 habang ini-install na yung lalagyan ng natin. So, kita nyo naman saan ba kayo makakuha ng technician na nagwawalis pa? Diba? Gas-gas sa sir? Oo. Sa tiles. Tama naman. Sa grem nyo lang makikita yan. Technician na nagwawalis pa. Diba? Mga technician takot mag-abono. Wala bang minutes Dito nyo lang sa grem makikita yan. Ayan, part 2 medyo nawala kanina Naglobat tayo mga ka-neighborhood. Ayan. Install natin dito sa bahay ng mother ko. So, dito ikakabit. Ano, sample natin? Ayan. Diyan tayo magkakabit para sakto yung hangin dito diretso. Para kalat. Pero tama lang to 2.5 dito, di ba? Maliit lang naman. Yes sir. Ito lang naman. Ano po? Ito. 2 HP yung saktong size ng area niyo sir. Oo. So naka 2.5 kayo, mas maganda yun sir dahil hindi pwersado yung compressor. Correct. Oo. Sir, kahit naka 24 lang kayo, nagkakato po yung compressor pag na-reach niya ng lamig. So mga 10 to 15 minutes, malamig na yung area. Oo. Tapos balik na lang sa normal na lamig, di ba? Yes sir, opo. Kailangan ibaba rin, hindi nakababad dun sa sobrang lamig. Yes sir, kasi pag under size sir yung kwarto. So, yung mas malaki yung kwarto sir. Oo. Kahit naka 16K pa lagi sir, parang hindi nyo rin magagamit yung inverter. Correct. Parang baliwala no? Opo. So, kailangan naka-base din po sa square meter. Oo. Ito maliit lang naman Kahit bumabad ka rito, basta inverter. Ayan, si Kuya. Kuya, ano pangalan mo? Emerson sir. Emerson. Yan, si Kuya Emerson. Yan ang isa sa mga technician ng GREM. Di ba? Si Kuya Emerson. Si Kuya... Si Kuya Randy. Kuya Randy. At si Sir... Kuya... Percy. First. Yan. Bihira. GREM, susunod. Laki na ng discount ko rito. Ipopromote ko ng gusto itong GREM Kaya nga po. Diba? Sir, salamat po. Ayan. Saka Steven Diesel. Mga ka-neighborhood, ito yung una natin ikakabit. Pangalawa sa bahay. Ito bahay ng nanay ko to medyo si mother kailangan natin ng dapat lagi siyang cool. Alam mo na, may edad na. So, hindi naman natin kailangan ng gamot. Basta kailangan lang natin bigyan siya mapreskuhan. So, yan. Kakabit na yun. Ayan. Galing. Hop. Ayan sila. Ewan ko lang. Ewan ko, akit lang. Nakita mo? Yung mga tiga-GREM, manlalakas. Biro mo, ang bigat niyan. Hop. Ulo. Baka tumama. Hop. Yung pinsa. Huwag mong bitawan dyan. Hindi ko bitawan. Galing. Ayan. Lighting ng Brave. Daikin Philippines. Daikin, baka naman. Ang kulay pula. Pwede ba ikabit sa kotse yan? Pwede ba ikabit sa kotse to? Nasa likod yung compressor. Hindi nyo makikita yung daanan. Eto. Dito tayo sa kahabaan ng street namin. Hindi ko na sasabihin. Ang mahal nga ng Daikin, no? Live to, boss. Ay, naka-live tayo, sir? Hindi. Ay, popost ko mamaya. Mahirap mag-live Malaking data yon. Wala tayong...
Siyempre. Baka mamaya Baka gusto niyo mag-shoutout. Oo. Sige na. Shoutout sa akin dyan ah. Shoutout nyo yung mga naging kliyente nyo, mga naging asawa nyo. Hindi, shoutout mo yung ano mo. Yung... Sino ba? Sino ba sa mga asawa mo yung shoutout mo? shoutout mo lang sa aking asawa sa taga Santa Maria, Bulacan. Aba, tiga Bulacan din pala to. Taga Bulacan po. Tiga Balagtas ako eh. Taga Balagtas mo kayo. Oo. Taga Santa Maria po ako. Okay. Kay Pombo. Yan, si Percy naman. Taga Sapa rin yan. Okay, kami dun sa Santol, Balagtas, yung gawaan ng mga furniture dati. Ayan na nila. May kami dyan na Shopee. Oho. Shopee ako ng karambon eh. Ganon. Apo. Nalas ako naman dyan, pandintan ko muna kay Pombo. Pero bihira na akong umuwi ron. Andito na yung pamilya namin eh. Ayan. Malapit na siya oh. Konti na lang. Bali-bali. Ayaw na at baka mato yung sasakyan natin. Okay. So, Graham, baka naman. Panay ang banggit ko si Graham. Di ba no, Emerson no? Yes, sir. Dapat itong mga technician ito, ang init may may bonus. Yes, sir. May plaster talaga dapat. Oo. Promote natin yung game gano'n. Sino ba siya shoutout nating boss sa Graham? Si Emerson po nga ano yung ba yung shoutout doon? Emerson. Sa Grim. Sino bang boss natin sa Graham? Si boss. Shoutout nga pala kay boss. Thank you, boss. Ayan na po, nakakabit na. So, dyan na lang natin nilagay. Para mas yung hangin, mas ventilated. Tapos, iwas pa sa baha. Alam mo naman ang Marikina, baha eh. Okay. So, dito muna guys. Babalik na lang ako sa part 3 natin. So, ayan. Ayan tayo sa part 3. Labas muna nila habang, ayun, ikinakabit na pala yung ano. Teka muna. Nakakabit na mismo yung unit. So, ayun oh. Wow! Mamaya, konti na lang. Malamig na rito. Yan. Ano lang, sir, mga ano. Galing. 15 minutes na lang. Thanks lang. Sa bahay na tayo mananghalian. Okay, thank you, sir. Salamat po. Oo. Napaka-thank you, sir. Hindi naman. Wag naman. Wag naman mabait. Kinukuha agad yun eh. Di ba? Yung tama lang. Sakto na. Saktuhan lang. Ayan ha. Kita nyo. Pag deliver sila, ito gamit na. Kompleto. Ha? May mga flexible hose. Ayan. May di-deliver. Yung pa yung isa sa akin ano? Opo, Ayun pa yun, sa bahay. Tapos ito yung parang drain pipe nila. Pababa. Para... Galing. Okay. So, guys, balik muna ako. Pang part 3 mamaya. Thank you. Balik muna tayo rito. Ha? Thank you mga katropa pips. Long live!